Minsan sa buhay natin, sinusumpa natin yung sarili natin na magsabi tayo, pangit ako, wala akong kwenta kasi bobo ako. Hindi ako makapagtapos kasi bobo ako. Tapos magsabi ka pa na sinusumpa ko yung sarili ko kasi wala talaga akong alam sa mundo. Baga, magsabi ka pa na itong sakit na to, hindi na to maayos kasi lahat ng mga pamilya ko may mga sakit. May mga cancer, may mga diabetes, may mga kidney trouble. Baga, sinusumpa natin yung sarili natin. Baga, inuunahan natin yun ang Panginoon. So baga, lahat ng mga sinasabi natin, sinusumpa natin yung sarili natin. Inuunahan natin yung Panginoon. Hindi natin alam na ikaw, ako, siya ang may alam sa buhay natin. Siya yung nakakaalam sa buhay natin. Sinusumpa natin yung sarili natin, hindi na ako makapagtrabaho kasi wala talaga akong alam, wala talaga ako, bubo kasi ako. Minsan, magsabi pa tayo, itong araw na to, buisit na buisit, walang kwentang araw na to. Magsabi pa tayo na, ano ba talaga ang buhay ko? Gusto ka nang magpakamatay dahil iniwanan ka ng girlfriend mo o boyfriend mo. Sinusumpa mo na yung sarili mo na gusto ko nang magpakamatay. Laging inunahan mo ang Panginoon. Imbis na siya ang bahala sa iyo. Kumbaga, isipin mo na lang sana na makatrabaho ako. Maayo yung sakit ko. Baga, maayos yung katawan ko. Napakaganda yung araw na to. Napakaganda tingnan. Napakasarap pakinggan sa buhay. At saka, mag-isip ka, positive. Dahil, ang Diyos talaga ang nakakaalam sa lahat sa buhay natin eh. Magsabi ka, hindi ka na makatrabaho. Kasi, gusto ko nang magpakamatay kasi wala na si Pugi, wala na si Maganda. Di ba? Isipin natin na ang lahat sa mundo, Diyos ang nakakaalam. Baga, yung buhay natin, ibigay natin sa Kanya. Maganda nga kasi, swerte nga tayo kasi, baga, nakakita tayo sa mundo, nakakita tayo ng kulay, nakakita tayo ng bulaklak, nakakita tayo ng mga kapatid natin, kapamilya, kung sino-sino pa. Yung mga sinasabi mo na sinusumpa, napakaliit lang yan, napakaliit na bagay. Kahit anong mga pagsubok sa buhay mo, isipin mo, mahal ka ng Panginoon, hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan sa oras na inyong kagipitan. Kumbaga, sa buhay natin sa mundo, normal lang na may mga pagsubok na hindi natin alam kung saan dumaan, kung saan siya dadaan. Kumbaga, ikaw yung tinitira sa mga pagsubok. Kaya yan. Kasi kung isipin natin sa mundo, ikaw, ako, siya, tayong lahat. Wala tayong sumpa. Kasi kung alam mo kung bakit, noong mga panahon, may sumpa tayo. Pero ngayon, kinuha na tayo ng Panginoon. Anak na tayo ng Diyos. Kumbaga, wala na tayong sumpa. Hindi natin isipin na, may sumpa ako, pangit ako. Napakaganda yung buhay mo. Yung bulag nga nagpasalamat siya kasi sumilang, baga, nakita niya ang mundo sa kanyang pangrinig. Di ba? Nakita niya yung mga bagay na hindi niya alam sa kanyang isip lang. No? Kumbaga may narinig siya. Nasabihan siya. Tayo pa kaya kumpleto? Yung baga, isipin natin na habang buhay may pag-asa. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Isipin natin na mahal tayo ng Diyos. Kahit anong mga pagsubok sa buhay natin, normal lang yan. Mga pagsubok yan. Kumbaga, sa back yan. Sa back, napakaganda, bigyan ka ng magandang buhay. Kumbaga, may negative sa buhay mo, sabihin mo, Panginoon, ikaw na ang bala nito sa negative. Kung may positive naman ang buhay mo, Panginoon, ikaw ang bala. Bigyan mo ako ng magandang direksyon sa buhay. Yun ang pinakamaganda sa buhay natin. Huwag tayo na mawala ng pag-asa. Huwag nating isumpa yung sarili natin. Kung may sakit ka ngayon, sabihin mo, ngayon galing na ako.
Huwag mong sabihin na hindi na ako gagaling. Kasi pangit pakinggan at saka hindi masarap pakinggan sa tinga. Stress ka na. Pag sabi mo ng ganyan, stress ka na. Kung baga, magsabi ka na sinusumpa mo yung sarili, yung buong katawan mo stress na, hindi na maganda. Kahit ano man, kahit anong trabaho mo, magpasalamat ka kasi binigyan ka ng magandang buhay. Kung baga, isipin natin kung wala tayong mga trabaho lahat, the same lang tayo. Nagkaiba-iba ang tao dahil sa pera. Nagkaiba-iba ang tao dahil sa damit. Nagkaiba-iba ang tao dahil sa kanyang baga yung postura. Same lang tayo. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Huwag tayo magwala ng pag-asa. Kasi ikaw, ako, siya, tayong lahat, mahal ng Panginoon. Huwag nating isumpa ang sarili natin na pangit ako, pangit siya. Kasi sa Panginoon, words lang ang ginagamit niya eh. Pag sabi niya, yung ilaw, touch, di ba? Nandun na yun. Tubig, sinabi lang sa bibig niya. Lahat. Baga, mga animals, no? Words lang ang ginagamit niya. So baga, yung words natin, ingatan din natin. Kasi, napakadelikado kapag sinusumpa natin yung sarili na hindi maganda. Isipin natin na ang buhay natin napakahalaga sa mundo. Kahit anong mga pagsubok, kahit anong dumarating sa buhay natin, huwag tayong magwala ng pag-asa. Mahalin natin ang ating mga pamilya, mahalin natin ang ating mga baga mahal sa buhay kasi sila ang inspirasyon natin. God bless you.